loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ayan, naggalagala kami ni Duen. So ayan, may nagsasayaw dyan. Ayan, pupuntahan niya ni Duen. Ayan guys, hindi siya dyan nangampay siya kay kuya. Ayan guys, nagabulad yung dalawang magpinsan. Ayan, marunong siya kasi doon nakakababa siya te. Ayun na sila. May mga bata dito. Ayun yung dalawa, oh. Ayan. Ay, balik! So, ayan guys, si Dewey nandoon, oh. Kita nyo yan. Ayan, oh, nakaupo siya, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan, nakaupo siya dyan. So, ayan guys, mamaya na lang. So, ayan guys, si Duan. Ayan. Sasayaw siya. Ayan. Sasayaw. Ayan. Nandito kami sa South Park. Ayan. Ayan yung dalawa. Nag-date. Ayan. Sana all nag-date. Ayan, sana yung anak ko. Dewin! Ayan si Dewin. Ayan, nakipag-ibigan si Dewin dyan guys. Nakipag-ibigan. Nandito kami sa South Park. Ayan, ganda dito. Mahangin-hangin. Dyan yung trabaho ni Kuya Titing. Ayan. Ayan yung anak ko. Nilaro ng mga bata. Ayan. Nakayakap pa yan guys. Yan, namimili siya ng dalagang maganda, diba? Yan, ayan guys, so dito kami. Hi. Nakapang checks na yung binata ko. Go na. Bye! Bye-bye! Bye-bye na ikaw doon sa kanila. Magbabay ka. Bye-bye! Magbabay ka po. So, ayan guys. Hanggang dito na lang magtatapos ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo. Nag-enjoy lang kami dito ni Dewin. Kami lang dito. And ayan. Say hi! Ayan. Bye-bye! Thank you sa panonood. Kulit! Ayan. So ayan guys, nag-Jollibee po kami dyan ni Ate Robelin kasi sobrang gutom na po talaga. So thank you po ate sa palibre. Ayan, salamat. Oh,